Ilang awit pa ba ang awitin o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang ulitin o giliw ko? 3 oras na akong nagpapakyut sa'yo, di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa ba ang kakainin o giliw ko? Ilang tansan pa ba ang ipunin o giliw